Let's eat na po mga idol. Tinolang hita ng manok, done. Luto tayo tinola guys. Hita ng manok. Lagay na natin ang upo. Wala tayong papaya eh. Pantanghalian mga idol. Tinolang hita ng manok. Masarap humigop ng sabaw sa tanghaling tapat. Wow, yummy. Wow, okay na po to mga idol. Upo ay half cook dahil sariwa. Tinolang hita ng manok, done. Let's eat mga idol. Yummy.